Kapuso, this morning atong makahinabi ang Dynamic Deputy Speaker and TK Representative Lauren Legarda. Maayong budag Senator Lauren ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo ngayon? Buenos dias, happy to be with you. Binabati ko mga taga Zamboanga City at buong Zamboanga Peninsula. At syempre, proud wearer ako ng gawa ng mga yakan. Ito'y woven, beautiful craft ng ating yakan weavers. Hindi niyo itatanong, yan ang isa sa mga proyekto ko, yung Yakan Village sa Zamboanga City na tulungan ko ang ating mga weavers para pagandahin ang Yakan Village through the National Commission on Culture and the Arts. Senator Lauren, lingid po sa kaalaman ng karamihan ay marami na rin kayong mga programang nasuportahan dito sa peninsula ng Zamboanga. Maaari po ba ninyong mabanggit ang ilan sa mga ito na tingin ninyo ay kabilang sa mga mahahalagang accomplishments ninyo bilang isang senador? Dahil mahalagang edukasyon ang ating batas bilang chairman ng Committee on Finance at ako'y naging co-author ng batas na ito, napondohan natin ang ating suporta sa mga state universities and colleges sa Zamboanga Peninsula. Because I really believe that knowledge is power at kailangan tulungan natin ang ating mga SUCs kung saan libre na ang matrikula ng ating kabataan mula pa namin nagawa yung batas sa Senado noong 2018. Meron din tayong National Arts and Crafts Fair para sa mga gumagawa ng weaving, ng arts and crafts at dinala natin sa Maynila noong walang pandemic sa ilalim ng aking programa with the Department of Trade and Industry. Yan, nandiyan ang ating mga weavers, not just from the Yakan Village, but other artisans also in the Zamboanga Peninsula, even outside of Region 9 sa buong Mindanao. Ang tawag natin dyan yung Schools of Living Tradition. Ito yung mga projects ko nung ako'y senator hanggang sa 2019. At marami dyan na-implement ngayon pa lamang dahil sa 2 years na pandemic. Kaya after ng lockdown, gustong-gusto ko makita ang aking mga project sa Zamboanga Peninsula. Kayo po ngayon ay kasalukuyang Deputy Speaker and Representative ng Antique. Ano po ba ang mga panukalang batas na inyong isinusulong sa Kamara? Sa aking first term, meron akong batas, Attorney Resi, na Public Employment Service Office. Sa bawat LGU, meron tayong PESO officer at siyang nagmamatching ng trabaho at yung mga nawalan ng trabaho. Pero gusto ko ngayon, hindi lang sa probinsya o sa city or municipality ay magkaroon din ang barangay. Kaya nag-file ako ng Barangay Employment and Entrepreneurship Office para magkaroon ng mas maigting, closer coordination ang mga jobless or displaced workers at yung mga skills na available at yung mga opening ng jobs. Kasi meron naman mga iba. At para din i-train ang mga tao sa self-employment at entrepreneurship. So ito yung sinusulong kong bill or panukalang batas para ang ating pandemic recovery ay hindi lang sa health at pangkalusugan, pati na rin sa ating pangkabuhayan. Because the pandemic recovery should also be economic recovery. Dagan kaayong salamat, Senator Lauren, for your time this morning at naway wag po kayong magsawa na mas tumulong pa para sa ikaunlad ng bansa. Keep safe! Muchas gracias. Thank you very much.